Okay mga guys, nandito kami ngayon nagbabaklas ng makina ng 10-wheeler. Yan yung kasama ko si Jeffrey. Yan ang tunay na mekaniko. Ako kasi, kung tawagin sa Bisaya, bulan-bulan lang ako dito eh. Pero tumutulong din ako at saka marunong din ako nito. Mayabang pa naman ako eh. Yan po mga guys, yung laman yan. Kikita ko sa inyo yung laman yan. Bali itong ginagawa namin araw-araw ni Jeffrey. Para sa hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si DJ Normie. Yan po. Yan ang ginagawa namin araw-araw dito. Nandito kami sa GGO Company. Yan si Jeffrey. Pinakapoging mekaniko dito. Lagi kami dito magkasamang dalawa. Araw-araw kaming mag-asawa dito. Sa pagkakalas-kalas ng mga makina. Kita nyo mga guys, kung gaano kalaki yung mga binabaklas naming mga makina dito. Yan. Pero masaya kami sa ginagawa namin araw-araw kasi challenge kami lagi dito sa mga 10-wheeler na ito eh. Okay mga guys, maraming salamat sa panonood nyo dito sa DJ Normie YouTube channel. Abangan nyo bukas yung mga waray-waray song namin. Bye.